Bobos! Huwag kang matakot dito, Igo. Magsasal ka lang dyan. Hindi to tatay mo. May tatay mo pag ganyan. Huwag kang umiyak. Huwag kang matakot. Magdasal ka lang. Bilisan mo! Sa kanya itong rosaryo. Gagamitin natin sandata ito para lusawi. Bawasan magnitin ko yung kuryente. Sa pamamagitan pagsamit ko sa inyong pangalapakan ng Kristo at lagyan po ito ng bisa sa pag-ibig mo at kapayapaan upang talunin ko ang aking kalaban. Itong gagamitin ko. Sa kanya to, itong iinit ngayon. Ngayon, kumanda ka dahil ikaw mapili. Hindi aking galing ang Rosario. Sa kanya to. Turugin niya ngayon. Babalik ka ba? Ha? Talaga? Hindi na. Ika-4 na dasal magditik ko. Meron pa, wala na? Wala pa? O, bilis mo, busin mo. Aspas! Ngayon, gagaling hindi. Kailan? Anong bukas? Ngayon! Bukas pa. Walang bukas. Ngayon, tanggal. Bilis. Bilis mo. Pag may nakapalo dito, lagyan ng krus. Tansya. Okay, krus niya po ito. Ito krus. Kung krus mo nilagay ko rito, lumiyap na kanina pa. Lahat! Tingnan niyo. Pag nagising niya, sasabihin niya. Obos! Pero pa wala na? Wala na! Ngayon, akin ngayon ang liwanag at kapayapaan. Sa araw na ito, inuusaw kita sa pamamagitan ng pagsabit ko sa inyong pangalan ng Kristo. At nililibot kita sa pangalan ng aking Ama na sa Yesu Kristo. Masamang Espiritu, lumayas ka sa pangalan ni Jesus. Amen! Amen! Layas! Ano pala pangalan? Joseph. Joseph Bising. O, mamuntok ka. Anong ginagawa mo dyan? Bakit ka nakahiga? O, teka lang. Ako mamuntok ulo mo. 3 times mo na, sabi mo in Jesus' name. In Jesus' name. Isa pa. In Jesus' name. Siya na lang. In Jesus' name. Sabi mo galing sa puso mo, Amen. Amen. Ulit. Amen. Ulit pa. Amen. Thank you, Lord. Thank you, Lord. Amen. O, sige. May tatanong muna ako sa'yo, huwag kang umiyak. Magluloko pa yung galaw ng ugat mo. May nakita ka liwanag madilim. Kanina, habang nakapikit ka. Saan banda? Saan yun? Malayo? Eh, ba't ka nakahiga dyan? Wala na. Thank you, Lord. Okay. Tulungan mo na siya. Alala mo na. Upo ka muna rito. Kailan muna siya ng tubig. Ito na tubig niya. Ayaw mo muna anak mo kasi nakakita siya ng lumilipad eh. Teka lang, tayo mo muna. Baka malugulunan ka. Eh siya umiyak, nakita niya lumilipad ka. May pakpak ka daw. Huwag ka na umiyak. Tapos ng kalaban mo. Ano paramdam mo sa tiyan mo? O yan. Ginamit ni Kristo yung rosaryo mo, may power na yan. Hindi ko na tatanggalan ng bisa yan.
Yan. Yan ang simbolo ng pag-ibig niya. Sa'yo krus siya, kasi sa'yo naman yan. Nakita ko lang yan, bigla lumapad. Walang sugat niya pa mo, tingnan mo muna. May sugat pa mo? Wala. Wala daw sugat pa niya, ha? Okay, stop mo muna. Tanda ka muna. Upo ka muna dyan. Ha? Natutulog ka eh. Tinutulugan mo ako. Tinatanong kita kung kilala mo si Kristo. Ang sagot mo, wala. Tingnan natin kung gagana. Play. Sige. Wala na. Babae, lalaki, hindi mo. Wala na. Nagkumana. Ano pa rin daw? Bumalik na yung lakas mo. Tingnan na. Pogi ka na kayo. Para ka lang naman ano. Yung anak mo, umiiyak. Kasi lumulutang ka daw dyan. Kaya siya umiiyak. Panoorin mo na lang yung tsura mo doon sa video nyo. Ginawa na kanya simula kanina. Gumugulong-gulong ka dyan eh. Kaya ka nga nakahiga doon. Wala kang alam kung paano gumawa yan. Tapos, okay na yung isipan, hindi mo yan eh. Kaya importante, bumalik ka na. Di Papa Jesus. Okay na, yung rosaryo mo ang ginamit ko kasi nakita ko rosaryo mo, bumaba. Nagpahiram si Papa Jesus ng rosaryo, wala akong rosaryo dyan. Binigay ko na doon sa pasyente na pupulan ng rosaryo. Kaya may bisa ni rosaryo mo. Yan ang ginamit ko sa data para sa'yo. Okay. Magang na tayo dyan mo. Ano ka lang daw? Ha? Nawala yung sakit? Antay mo lang dumumi ka. Wala talaga. Wala na. Paalam ka na. Bye-bye. Salamat kay Lord. Thank you, Lord. Sige. Pahinga ka muna ron.